and I vlogs na. What's up, guys? Ihungit pa lang, guys. So, mag-mathematics, adayta. 63 minus 9 equal 54. Ang galing 63 minus 9 equal 54. May, marag init dito ko si Dere, no? Ako sa mapan. Kaya nagkamangkamang si Dere. Nasyak ko siya na pag-inom nagkamangkamang. Nasyak. Lingihan niya. Mama, Ano sa pranging, oh? Oh, ito sa kabita lang, oh. Ito. Mama, ako'y map ana ikahuman. Ako lang, magalit ta, gano'n. Makari si Gablog, init dito. Tupod man. Kaya rin, burnout din ako. Tama ko na. Ha? Tama ko. Pero ko mga prata sila ba? Pero praha. Okay. Ilang konsumo dito. Naghanagig ng New York. Buhuan, titigit. Da, potot. Tignan ka na ng New York. Ay. Mama, malinis. Di ba? Ay, nakapili niya sa Shakespeare. So, 45 minus 7. 7. Yan, kaning 45 minus 7 equal. Sandi bebe. Kulita. Bebe, oh. Busa mo, bibi? So, 35. Busa mo ni bibi? Equal 38. Kumain ako sa likod. Okay. Iba mo. 37 minus 8. Pa ako na sa likod. Ayo, api. Apple. 37. Equal 29. 7 minus 9. 68. Asa itong map? Hatap. Nato na dito. Sa? Na dito. Be ako sang iko ano mama dito. Nado rin. So 86 minus 8. Saan ito nahulog? 7 arilo. 7. Lasa ka ng kinghay. Mag-map ko ha. Kaya itong banigan. Equal 78. Kani. Wait lang. Ano? Nakalimot ko anak guys ay sa ikaduha ko. Make happy. Ano? Ano? So 38 aday mo diri guys. I love you, mommy. So kani guys 76 minus 7. So 76 Look, sweet, sweet mommy.
Precious. Ting-ga-ring-ga-ring. Anak. Ting-ga-ring-ga-ring-ga-ring-ga-ring-ga-ring-ga-ring. Ting-go-ring-go-ring. Diba ko asan ka maximum? Ting-go-ring-go-ring-go-ring-go-ring-go-ring-go-ring. Da. Chanilas mana? Ang sabi ka na. Love you much. Okay, ay? 7 minus 76 minus 7. Make me happy. 69 adik ay guys. Mm. So, equal 39. Ang answer ni guys kay 25 minus 6 guys kay kuan. 90. 19 ade ay guys 19. Awas yung siya, ati ano. Da. Gitlang guys nahulog ang akong petal pen. Awas yung ati ano. Minus 7. Dili pwede ka ano mo. So 49 adi ay guys.